Okay, so in this video we'll be discussing another sample problem. We need to find the area bounded by the curves y is equal to 2x squared plus 10 and y is equal to 4x plus 16. Okay, so basically ang first gid na ang kwan yun, same rin yapon sa procedure, 3-step procedure lang gid siya ani. First we need to define kung unsa tong kwan sana yung boundaries ba. Next, graphing. The next, determining na din sa area. Okay? So, first na ako din there's no better way to define the boundaries on Isaiah than to solve first for the points of intersection. Okay? Kasi points of intersection guys, you just need to equate x and y's niya ba? Pwede siya in terms of x, pwede siya in terms of y's, but ano lang. Okay? So y is equal to y. This should be 2x squared plus 10 is equal to 4x plus 16. If I were to kuan kanina na curve din diri, I would have 2x minus 4x minus 6 din siya is equal to 0. That should be x squared minus 2x minus 3. Okay? Is equal to 0. Now, solving for the roots on Isaiah, I will have unsa? X plus 1 and this is x minus 3. That should be equal to 0. Diba? Now, pili na makaingon din dari na x sub 1 is equal to negative 1. X sub 2 is equal to unsa? 3. Okay? So, may siya itong mga x's niya diri. Next na yun kay to sa 1. When x is equal to negative 1, what is that? Sa itong makuha na value na siya ha. First na to na y na yun. Y is equal to unsa? 2x squared plus 10. Sige lang, kaya wala man siya mga plus and minus din so at least dili kay siya nga na complicated. Kung siya i-solve din dili 2, negative 1 squared plus 10 and that should be equal to unsa? 1, 2 times 1, that should be equal to 12. Okay? Y is equal to 12. Now, ito na siyang gamito ng isa ka curve diri. Y is equal to 4x. 4x, naman siya, 4x plus 16. Y times, unsa man siya, 4 times negative 1 plus 16. So, pila man na siya dayon. Y is equal to 12. Pa? So, still the same gyapon siya. So, fight siya. At least wala na kayo tayo kung din confusion na siya. You can easily say nandun na rin na 12 ring yapon siya, so it's undeniable na dili para medyo ambiguous ganiya kay na pwede siya positive, pwede siya negative, but you also need to consider that. Okay, so kanila ko kay double check lang ni siya mo na siya kung gipangita yun ang duha ka curve ako siyang gi-substitute dito kay para mabalaan yun ako. So natay x na to which is equal to negative 1, nato ding y kay 12. Okay, so this constitutes our first na point of intersection. Okay, padayon ta. Now, when x is equal to 3, unsa naman sa itong kwan din ato ang sad siya i-substitute na pod ba? So, I like to use kanisya din y is equal to 2x squared plus 10. 2, 3 squared plus 10. That should be equal to 28. Okay? Ba? Likewise, ako siya try on sa picas na curve which is equal to 4x plus 16. So, 4 times 3, 16. This is 12. 12 plus 16, that is equal to 28. So, it cannot be denied that our y is equal to 28. Okay? So, nga to din ko nandari, ito rin matawagan na second point of intersection is equal to 3, 28 dayon. Okay? So much for points of intersection. Okay, so
we now move on to graphing na po dayon ba. Namantay ko din eh. But before mag-quanta graphing, first go over with the table of table of values. Now, again, if katong inyong quanta ninyong calculator is FS sa kanisya. Kaya siya na calculator, or you have another medyo advanced na science calculator, scientific calculator. Pwede na siya ninyo i-take advantage ang katungkuan niya, functions, nga table, okay? Go to mode, table, select mo na siya, na ipa-define din kanya what is f of x. You'll just write this down, okay? Ang pag-input sa x rito, yung pay-town dito sa inyong calculator, na siya second function, or na siya katong alphabet, may kuha ng letter niya. Anyway, differ sa uban ng mga kuan, but muna siya ang general na kuan na procedure sa pag-input og mga variables. Now 2x squared, we need to start asa kung mas gusto ko o 3 siguro ba, ay napaday take 1 ba, p1 napaday negative dire. This is 0. So, start na ako diri negative 1. And then ako dayon kay is equal to 3. Step dayon kay 1. Ba? Negative 1, 0, 1, 2, 3. So, 1 yun itong step din eh. Okay? If ako siya input din eh, yun na iluwa din ng kon, ang itong table, I will have sa x, y. Wala siya input din eh. Negative 1, 0, 1, 2, 3. Okay? Ang iya din i-release ng mga numbers of 12, 10, 12, 18, and 28. Okay? So, muna siyang atong kwanda na. Kita ka? Oh. So, when x is equal to negative 1, that should be 12. 0 dayon 10. Yeah, kani din siya mo. 12 ni siya na pod. 2 is 18. So, it should be somewhere here. 3 dayon kay 28. So, somewhere here ni siya dali dapit. Kadot lang ha. Okay. So basically muna siya itong itsura sa itong curve. Okay. We have to take note yun step, kung ano siya din, ang points of intersection na niya diri, which is ito, negative 1 and 12. Okay. Kini diri. Kaya siyang isa rin diri, this should be yun sa 3 and 28. Okay. So muna siya itong points of intersection. Kindly take note of that. Okay. So, next sa din we change the function to 4x plus 16 and figure out how it works na sad ba. We need to input ng sa mga values na from negative 1 to 3. Same process at tong first na curve. And you will get unsa 12, 16, 20, 24, and 28. Okay? So, ano siya itong graphing. Now, I just need to plot this on sa tuang graph. Kindly give me some time. Okay, so 4x plus 16. Now, muna siyang itsura sa itong curve na po dayon ba? Muna siya na ana dito, na din siya na dayon. Ako ang next na himo na ni saya ha. Let's try to define a strip na po dayon ba? I think last time we've used the horizontal strip. Let's try something different na sa daw. Let's try vertical strip na pod. Natay mag-drawing ko ka ng kuan lang, drawing na ko dani og kuan strip. Okay? Somewhere in between. Kay mo man siya kung gusto ko na kuan na area. So I draw ay kuan na siya diha. Now,
Ako na sang next na sad na concern din diri. Kay pila ang value niya gikan dinhi paingon diri sa ubos. Pila man na siya. Kani siya gavarin ni siya ang kani dinhi with respect to x. So pag kuha na musaka na pud na siya, madto sa siya dinhi. Anyway, ang kana siya dara, ang ga-govern na siya kay kani siya na curve, which is kaning straight line. That is our 4x plus 16. Gets? Now, kanina sa din kani siyang lower end sa tuwang rectangle na to, rectangular strip. Curve ni siya, pana. Okay? Kaya change na siya din pana. Musaka na po siya din yan siya, naog din musaka na po din pa yung dito. Muna yung manner. Now, we have to take into account ana siya unsa man ang iyahang batasan, behavior niya. Ang kana siya behavior, it is defined by ang kani na curve. Kani siya na ang kaning parabola. Pa? That is our y is equal to 2x squared plus 10. Okay? So if makita ninyo din diri, ang kani siya na value, pila man na siya dapat. That is just kani siya na y minus kini. Ba? Kani siya din minus kana is equal to kani. Nagets niyo? That should be the difference between the two y. So, I'll just mabala na to na this is the upper na y. Okay, yun niya kanina siya tong lower. Kaya kanina siyang gi-minus. So, just say nang din dara na y u minus y l. Aside from that, ang iyahang kondenda niya, ang thickness sa denda na would be just infinitesimally small. We can just call it as dx. Okay? So, allow me to make some room here. Na naman tayo ngun ani na kwan set up. So, I guess we can now start solving for area. Okay? Areas. These are definite integrals, pero definite integrals and areas between curve mo magina siyang parehas la. Area. Now, solve for this area na po din I would like to extract this infinitesimally small na kwan na sana strip. Ako siya butang din This is dx. Okay? And that is yu minus yl. So, in order for us to calculate the area, I'll just call this as dA. Ba? Gamay mo kayo area. Differential area. That should be equal to height times base. So, yu minus yl times dx. Okay? Yu dayon diri is equal to sa kana. Di ba? Ay kadot lang, chill. Natingon na niyan sa atong imong day na integrate na to ni siya. We will have dA. And then natin siya ingon na. Now, dx man nga to ang kanda ni atong differential. So maski unsa pa na nakabutan this because kaniya mag-govern na variable. We need to integrate from x to x. So x1, x2 dayon diri. Okay? So muna siya nga to ang kanda ni limits of integration. Now, integrating this, I will have a. So I have x1, x2. x1 na to diri, that should be started from negative 1 and we end up with 3. So negative 1 siya diri and then 3. Yu is equal to unsa? 4x plus 16 minus yl, which is equal to unsa man 2x squared plus 10. That should be dx. Okay? If I were to solve this integral dayon, the immediate result will be unsa? Area would be equal to 64 over 3 square units. Okay? So this is the area between the two curves.